Live pa rin po tayo dito sa Marikina kung saan patuloy ang ginagawang clearing at cleaning operation ng mga tauhan ng Marikina at ng tauhan ng Bureau of Fire Protection. Kanina ay dumalo si DOH Secretary Francisco Duque III sa Malanday Elementary School, ang lugar na may pinakamaraming evacuees. Nag-iikot daw ngayon ang health secretary sa iba't ibang lugar sa Metro Manila para ma-monitor ang kalagayan ng mga evacuation centers. Nais daw nilang tiyakin na ang mga tinatawag na preventable diseases ay maiwasan ng mga kababayan nating apektado ng baha. Kabilang dito ang mapanganib na leptospirosis. Interestingly, dito sa Marikina, kasama sa mga nakalagay sa mga hygiene kit na ipinamimigay sa mga evacuees ay ang gamot na doxycycline na pangontra sa leptospirosis. Sa dami ng mga evacuees ay nauubos na raw yung kanilang supply ng doxycycline. Ayon sa DOH, ay nabigay na raw sila ng 20,000 capsules ng doxycycline at nakahanda na rin daw ang supply para naman sa Bataan, Ilocos at sa Pangasinan. Samantala, bukod sa privacy, ay maganda rin umano para sa kalusugan ng mga evacue ang modular tents ng Marikina, kaya sana ay adapt na rin ito sa ibang lugar. Narito ang pahayag ni Secretary Duque. Maganda modular tent ng Marikina at maganda halimbawa ito na dapat ay sundin. Tularan ng ating mga ibang LGUs. Oo, may harang-harang kahit na papano at kailangan screening. Oo, para na sa gano'n hindi naman magkahawaan. So trabaho ng inyong City Health Center at DOH siguraduhin kung may mga sakit, naka-isolate yung mga may sakit para hindi magkaroon ng transmission.